Magandang umaga. Magandang tanghali, magandang hapon. Sa lahat, shout out at saka ano pala. Magpasalamat po sa Tindirador. Sa grupo ni ano to eh. Sa grupo ni Ballpoint Man. Shout out. Sa lahat ng mga Tindirador at saka ano. Sa Team Poknot na rin na ano. Ito, wala muna akong ibabash dito. Kumbaga ano. Magtanong-tanong lang muna ako kung sino ba yung nagsasabi ng totoo at sino ba yung may sala. Yun lang. So, bagong lahatin yung Mr. DJ and Diego Wards. Nabulol na. DJ and Diego Wards. Mga kajerger, magjerjira na naman tayo. At mayroon naman tayong irire ako bigyan ng konting kuro-kuro. Isyoksan! Umpisahan na natin. Tungkol dun sa ano, tawag dito, tungkol sa dating dalawang magkaibigan o magkasama sa isang community. I-recall ko lang yung Mardi community, shoutout sa inyo. Na itong, diretsuhin na natin. Ito yung dati kong dalawang mortal kong kaaway. Kasi dati sa Mardi community ako, tapos kalaban ko sila dito sa Mardi community. Which is itong si Ballpoint Man. At saka si Poknot. So, yun na nga, magkasama sa Mardi tapos nung medyo tahimik na ang lahat, ayos na ang lahat, mag-away kami pero ngayon magkabati-bati na kami lahat. Hanggang lumipat na, na-react na naman ngayon ang Mamigs, yung si Mahal tsaka si Migs, si Migs Molino ba yun, yung ano yung, ito ganyan, i-react naman, lagi magkasama yung dalawa na yan. Medyo kilala si Ballpoint Man, medyo kilala na rin si Poknot, so medyo marami na silang viewers. Ano, ang ipinagtataka ko lang kung bakit ngayon nag-away-away na yung dalawa. Nagtitirahan na. Wala mo na akong kakampihan dito ah. Shoutout sa mga Team Brother. Hindi ko muna pwedeng ganito, ganyan din si Poknot. Basta wala pa akong alam-alam eh. Wala pa kayong sinasabi sa akin eh. So, gusto ko lang pasukin at gusto ko lang din malaman yung buong katotohanan at yung pawang katotohanan lamang. Na, ito na nga, mayroong pinasa sa akin si Ballpoint Man na mga SS, maraming SS to, mga ilan na ganito ganyan, about sa scam. Money scam. Money issue. Yes, sir. At tawit dito si Poknot ng kaibigan dati ni Ballpoint Man. So yun ang laking pinagtataka ko kung bakit ganito. Bakit naglabasan yung ganito. Pwede namang magpaliwanag. Siguro kung mag-live ako next mga hapon o kinabukasan, pwede paakyat sila. Bakit hindi? Huwag natin pag-usapan yung Mardi at Magil kasi wala na yun. Ipinasok na sa baol, nilibing na. Kung totoo yung issue na issue. Yung totoo ba yung balibalita Poknot, ano ba yung buong katotohanan about sa $700 na na-scam mo or na-scam nyo? In-scam nyo, na-scam or in-scam mo or in-scam nyo? Na ito yung pinaglalaban ni Ballpoint Man. Kasi sabi naman ni Ballpoint Man kung saan yung tama doon siya. Oh my God! So, walang mali ito. Kasi buong, ito yung nakita ni Ballpoint Man eh, si BBM. BBM hindi, BPM pala. BPM, Ballpoint Man, si Chris Banawat. Na may isang labidabs na si Jilay. Nakikita ng sila yung sweet ng dalawa. Ang sarap matukan mo, Ballpoint Man. Balik tayo sa mga haka-haka o balibalita kung bakit ganito nangyari kay Ballpoint Man tsaka Poknot na about dito sa scam daw, money issue na ganito ganyan na $700. Magkano yung $700 sa piso ngayon? Malaki-laki yun. Nang ganito ganyan. So, itong react na to, kumbaga, hindi ka matawag na react to kasi nagtatanong pa lang ako eh. Kung sakaling totoo man, ang mga bintang ni Ballpoint Man dito kay Poknot,
Maganda ka na poknot kasi marami talagang kakalaban sa'yo. At maraming magtanong sa'yo at maraming mabigla kung bakit ganyan yung ginawa mo. Pero kung hindi naman, pwede mo namang sagutin yung mga banat ni ballpoint man sa'yo or itong react ko ngayon kasi tamang tanong na naman ako, pwede kang magpaliwanag para naman malinis yung pangalan mo dito sa mga taong nambabas sa'yo. So, yun lang yun. Kasi malinaw pa sa sikat araw yung mga paliwanag ni ballpoint man sa akin na ganito, ganyan, nagbigay siya ng mga instances. Kasi sabi naman ni ballpoint man, hindi ko naman yan babanatan si Puknot kung walang ebidensya. Pinasang istis sa kanya, mayroon conversation or convo na between Puknot tsaka yung sa isang babae, mamaya ipakita ko dito sa video na to kasi kasi pinasa sa akin ni ballpoint man. So, may tama, may punto naman doon sa ballpoint man na hindi naman doon siya babanat kung walang ebidensya. Yun na nga, binanatan na si Puknot yung dati niyang kasamahan sa Marley community at ito nga parang ano na, malabo na yata ang magbati itong dalawa na to. Sa Mamigs to ha, Mamigs community, kasi ano eh, ang gulo nga ng sitwasyon, parang nahati. Parang andun pa yung si Papa Bear yata. Si Papa Bear, kasabot pa si Papa Bear. Parang ganun nangyari. Abot nang to sa pagmaning issue kasi pag involved dito pira, ang dami talaga. No? Ang dulo nito, oy away talaga. Kasi sa ika nga, sabi nila, pag pira na yung pinag-usapan at pira na yung ano dito, pinaka-punto dito, magbabago talaga ang ugali ng tao. Yun ang sinasabi nating mga kanununuan. So, kung totoo man, kipuknot mo tayo. Ay, kung totoo man itong mga bintang ni ballpoint man, anong rason? Anong dahilan? Kung bakit nagawa mo ito, Puknot? Sa'yo, hindi kita binabasa, I'm just asking. Kung totoo halimbawa, kung totoo to, bakit mo to nagawa, bakit nakuha mong manloko ng kapwa-tao? Ang laki nung $700. Kasi, kung pag-usapan natin na gumagawa lang si ballpoint pa ng issue na ganito ganyan, mukhang ang babaw naman yata, di ba? Na nasisiraan ka, nagito ganyan, o sabihin natin, nagpapasikat ng si ballpoint man, o pwede sabihin, pinapasikat si Puknot. Pero ang labo. Ngayon talaga, marami talaga nagabang kung anong paliwanag mayroon dyan, at kung anong paliwanag ang pwedeng ihatid ng isang Puknot, about the $700 na issue. Mayroon kaya nang kasama to, ano to, pinaghati-hati yun? Kasama ba si Papa Bear? Basta sa mga temperador, hindi ko pa naintindihan masyado yung mga... Ano yung tawag yung scandal? Ah, hindi. Money scandal? Ah, hindi rin. Basta, hindi ko pa nag-gets masyado kung ano yung pinaka-root talaga ito, pinaka-ugat talaga ito, kung bakit na ganito, nagkagulo-gulo kayo, lalo na yung team Abot Kamay. Shoutout ka pa sa team Abot Kamay na yung iba dyan, hindi ko kilala. Si ballpoint man palang kikilala ko. Alam niyo guys, si ballpoint man, lagi kong kinakuntit yan dati. Mortal kong kaaway talaga yan. Pero ano naman, professional naman, di professional. Kung yun lang, walang personalan. Para pagkatapos na ganun, bati-bati na lahat. So yun lang. Ganun din kami ni Puknot. So, ang malaking tanong dito, kaya nabigla ako, bigla akong naparek na ganito, ikong totoo ba talaga yung issue ng about sa pira-pira na yan? Pag pira kasi involved, ang dami talaga ng ano eh, ang daming mga basta mangyayari eh. Lalo na kay Puknot, $700, wow, ang laki. Mabigay ka naman, Puknot. Pahati naman, Puknot. Hindi, joke lang. Basta yun lang, yung paliwanag ni Puknot, ang kailangan to, ang kailangan ng mga madlang people siguro, at saka ng mga fans ng mami, so sa Team Abot Kamay, kung bakit ganyan, may luwabas na isyong ganyan, kasi hindi naman siguro mag-react si ballpoint man, hindi gagawa ng grito ganyan, hindi siya titira kay Puknot kung walang ebidensya. Oh my God! Wow! Ganun lang. So, anong dahilan, Puknot? Bakit ganun? Ba't nagawa mo yun? Ano ba to? Fake news ba to? O gawa-gawa na ng temperador? Gawa-gawa na manipul point man? Kung gawa-gawa man, ang tanong ko lang, anong dahilan? Bakit kanila tinitira? So, yun lang yun. Basta ang
sinabi sa akin ni ballpoint man, hindi ako titira ng tao. Hindi ko siya titirahin o ibabas kung walang ebidensya. Yun ang laging sinasabi ni ballpoint man. Ayun ang pinakita sa akin yung mga SS na SS. Hindi mo maintindihan kung Bisaya ba, kung Tagalog eh. SS or screenshot na doon kay Puklot at doon sa isang babae. Basta may ipakita ko, maghintay lang kayo. So, yun lang yun. So, kung sino may yung may kasalanan at kung paano bang sirkulasyon ito doon sa $700, paano ba pumutok to? Paano ba nailabas to? Bakit nagkaganito at bakit pati si Puklot na damay? Naalam natin na ito si Puklot, may ibang vlog siya na tumutulong sa mga ganito, ganyan. Si ballpoint man, tamang react lang, tumutulong din sa mga ganito, ganyan. Kasi si ballpoint man, kung mag-content kasi yan, parang ang dating yan, pangbarubal talaga, bardagulan yan. Pero may punto naman kung makipagbardagulan si ballpoint man, kasi hindi naman yan titira kung wala daw siyang sapat na ebidensya. So lang yun, sinasabi niya lagi na hindi kita titirahin kung walang dapat itira sa'yo kung hindi ka nuna. Yun yung sinasabi niya. Okay, yung tinitira ni si Puknot kasi may SS na nakarating sa kanya na ganito ganyan, naabot sa money. So tinira niya si Puknot at may rason naman si ballpoint man kung bakit niya ginawa yun. So marami talaga ang naghintay o nag-abang kung ano yung sasabihin ni Puknot, kung ano yung isasagot ni Puknot sa issue na ito, $700. Dami nagkagulo ngayon sa mamigs. Anong nangyari? Bakit puro pera issue ngayon dito? Money involved na yung datingan. Sa ballpoint man, wala akong matanong kung bakit nagayto ganyan. Bakit inano niya si Puklo, tinira niya si Puklo na dati niyang kasamahan sa dating community. Kasi may rason siya eh. May punto siya kung bakit niya ginawa eh. Tsaka hindi naman siguro yan pambababoy ka ballpoint man kasi may rason talaga, yun ang lagi yung sinasabihin na bakit ginawa mo to kay Puknot, ito ganyan. So nagpaliwanag siya, ito ganyan, ito yung mga SS, bahala ka na umitindi at naintindihan ko rin yung mga SS na yun. So kung totoo man yung mga nabasa ko sa SS talaga, ang pangit talaga. Ang pangit ang ginawa ni Puknot kung ganun. Alam ko, magaling mag-react si Puknot, pero pagdating dito siguro, kailangan niya magpaliwanag. Kung anong dapat ipaliwanag niya dito. Huwag ah, naalala ko tuloy si Kimpoy Mendoza. Yung dating kasamahan nila si Kimpoy Mendoza. Oh. Itanong niyo mga team abot kamay kung sino si Kimpoy Mendoza, itanong nung ka ballpoint man. Yun. So, alam mo Puknot, kung sakaling totoo man yan, kung sakaling totoo man yung mga bintang nila, laban sa inyo or laban sa'yo, baka sasali ko sa timbirador. Kailangan mo talaga Puktot magpaliwanag sa ganitong mga eksena kung bakit nagawa mo yun. Kasi wala akong nakitang mali na ginawa nila sa grupo nila ni ballpoint man. Ang nakitaan ko ng mali sa inyo, lalo sa iyo Puknot, kung bakit yung nasabi nakitaan ko kayong mali, paano kayo hindi kakitaan ng mali? Kasi itong grupo ng dito sa kabila, sa Timberador, nagpakita na ng ebidensya mga SS, ikaw, wala ka pa namang sinasabi at wala ka ipinapaliwanag. So, ang ibig sabihin, kung tahimik, silence means, yes? Dito dapat, para naman masave mo yung sarili mo, mapagtanggol mo yung sarili mo, malinis mo yung pangalan mo, kung ano yung karadumal-dumal na ginawa mo, parang malaki ang sindikato. Ang laki naman kasi $700. So, kailangan mo talaga magpaliwanag, Puknot, kung bakit ganito. Kung sabihin mo nang ma'am Puknot, bakit ba ako magpaliwanag? Bahala ka kung ayaw mo magpaliwanag. Kasi tinitira ka na ni ballpoint man. Hindi ka naman titirahin ni ballpoint man o ni Chris Banawad kung wala siyang sapat na rason at kung wala siyang sapat na ebidensya. So, yun lang yun. Pero
bakit ganito? Ba't nagawa mo to? Ano bang dahilan? Financially ba? Financial problem? Something like that. English na naman? Something like that. Di, siguro, pwede na yung mahihin ang tawad. Magpatawad naman siguro yung mga tao to. Diyos ka, nagpapatawad tao. O pa kaya, di ba? So yun na nga. Kung sakaling totoong nagawa niyo to or nagawa mo to. So yun na nga. So kung hindi naman totoo na fake news ang to mga pinagbabato dito sa kabila, sa temperature ko, on a ball point man, magpaliwanag ka. So yun lang yun. Kasi pwede namang baka sabihin niya, ano lang yun, pampaangat ng mga viewers pag upload, kaya idama natin pangalan ni Puknot, ang babaw eh. Sobrang babaw. Kasi nga nakita ko, medyo umangat na yung subscriber ni Ballpoint Man. Kasi dyan sa mga dawi siya mag-react, dawi siya magbigay ng mga opinion, may punto naman kasi. Kasi hindi naman titira talaga yan kung walang sapat na ebidensya. Sinasabi ko lagi yan, diba? So dati kayo mag-aaway. Magkampi kayong dalawa, ako mag-isa dati, diba? Basta-basta yung datingan. Pero ngayon, yung dalawang magkampi, magkaaway na. Kaya ang pangit ng dilang kung marami yung nagtanong, uy, bakit pa nag-aaway si Puglon sa Civil Point Man? Nang dahil sa pera. Ang pangit ng dating. Maraming fans ang madidismaya sa inyo pag pera na yung pinag-usapan. Ganun. Pwede sabihin, mukhang pera, nang iskam, manluloko, istapador. Yun yun. So, kailangan mo rin magpaliwanag or mag-react rin. Gagawa ka ng video react ng ganito ganyan. Magpaliwanag ka kasi para din to, hindi naman to para sa kanila, kundi para din sa sarili mo. Shout out sa'yo by Puknot. Yun lang yun. Kasi pareho ko kayong kaibigan dalawa eh. So wala mo na akong kakapihan dito. hindi ko rin pwedeng tirahin sa Ballpoint Man kasi wala naman akong nakitang mali na ginagawa sa'yo. So nakagawa na rin siya ng mga mali sinasabi, nakapagsabi siya ng mga mali sa'yo nang dahil na rin sa kagagawan mo. Nang dahil na naman sa mga is na nakita niya at nakita ko na din. Kasi pinasa niya sa akin. So, kung mayroong din barubal, mayroong digsuro, Anduo Bardagulan. Anduo Bardagul. So yun lang dapat, Puknot, ang gagawin mo, magpaliwanag ka sa mga fans, lalo na sa mga mixed fans, dito sa Team Abot Kamay, kung ano ba yung mga abot-abot na yan, o hawak kamay. Hawak kamay. So ganun lang dapat. So, hindi na siguro papahabain kasi hindi ko pa masyadong naintindihan yung sirkulasyon ng away na awayang to, yung bash na to. Kung maintindihan ko naman siguro, so mayroon akong dapat siguro kakampihan. So sa ngayon kasi ang nakitaan ko ng malaking sabi natin malaking percent o malaking prosyento na nagsasabi ng totoo ay itong grupo ng Timbirador. Or itong mga pinagsasabi ni Ballpoint Man kasi mayroon siyang mga pinakitang mga ganito, ganyan, mga evidensya, diba? Dito naman sa kanila, tahimik, wala pang sinasabi. So, ibig sabihin, anong ibig sabihin niya na silence means, it means, totoo ba? Yes, iwan. Dapat talaga magpaliwanag kasi kung hindi, bahala kayo, pangalan niyong masisira. At sasali ako. Shout out ulit sa mga team director at shout out ulit sa team ni Puknot, basta sa dalawa na yan, ang nakitaan ko may tama, naramdaman ko itong Timbirador. Kung hindi magpaliwanag si Puknot, araw-arawin kita, Puknot. Kung ayaw mo magpaliwanag, so ibig sabihin, totoo itong mga bintang sa'yo ng Timbirador at saka ni Ballpoint Man. So, yun lang yun. Ahingi naman yan, no? Hindi lang. Ang laki ng $70, ha? Kung kasabot si Papa Bear, bukas isusunod kita. Sabihin ni Papa Bear, sino ba yung sandiwo? Hindi naman sikot. Itanong niyo na lang kay Ballpoint Man. So yun lang yun, Puknot, hintayin ka paliwanag mo kasi hindi
hindi na man dapat magpaliwala si ballpoint man kasi mayroon na mayroon na siyang mga sinasabi ganito ganyan, pero ikaw po kruto nahimik, so kailangan mo magpaliwanag. Kailangan mo rin mag-react at i-defend mo yung sarili mo. Kasi kung hindi, ibig sabihin yan, totoo yung lahat ng mga binta ng mga taong to. Si ballpoint man at yung temperador. So, yun lang. So, shoutout sa lahat at magandang araw mga ka-jerger. Mag-jergeran tayo. Toy, poknot, hintayin ko yung sagot mo. Huwag kang ano. Babartagulin kita, tandaan mo. Hindi lang partagol abutin mo. Babalaruhain pa kita. Anong balahura? Balahurain pa kita. Old school na yung bas-bas eh. Partagulan na uso ngayon. So shoutout sa lahat ng mga timbrador at sa mga wildlife community. Shoutout, magandang araw po sa lahat.